Hala. Oh my God. Shit, ang sarap. Shit, ang sarap. Discuss. Kat atong maestro ka na atong classmate nga babae ba? Ano ba? Bakit ano po dito sa unahan? Okay. Kay baon ako. Kana kay nas menteryo na nagkot na. Paano masabi? Umuto may basta makakita may asa madapit ato. Sige. A few inches later. Ayun na. Ano tayo naiwan? Thank you so much for accommodating us. Gago! Basa-basa pa yung ano. Uwi na kami. Gago inyo, mga tanga! Uwi na kami. Sige na. Wah! Tapos ko pagi mo. Huwag kita kaabot. Okay guys, hanggang dito lang. Paalam pa naman. See you guys soon. Bye-bye. Klaro kayo. Katuban yan, napasar na to. Burit, inig panghatag sa card. Matik. Bunag mahagbong. Kaya ni siya.